pabayad sa buffet, pero kung hati. Ito na lang natitira. Yung mga plato din. Tignoya. Papuntahan ngayon ng National Museum of the Philippines. National Museum of the Philippines. Anong masasabi mo? Kami ko natutunan sa previous life na mga taga Mindanao. Lakad-lakad lang. Ganto-ganto lang. Abreeza Mall. Abreezada. Mga fashion show.